Is it sweet? No, that's... Wow, dito sila galit. Tingnan. Good morning, guys! Kamusta kayo? Sana okay na ang lahat, no? Sana okay na. Sana okay na pag napanood nyo tong vlog na to kasi 1 month late tong vlog na to or more than. So, pag hindi, pray lang tayo na sana maging okay na din. And today is Saturday. And si Johnny Boy is mag-golf. Say good morning, Holly girl. Honey. Morning. Baba. Morning. Good morning. Hoy, finish your Fruit Loops. Binigyan siya ni Jan ng Fruit Loops. Anong in a minute? It's gonna be yucky. Hi. Let me see. Ayan yung binili niyang gloves na akala niya. Ay, ang dami naman. 6-pack lang. No, ang dami. Yung binuksan niya yung package ko kasi akala niya ito yung laman. Parang ang pareho kasi pahaba. 6 daw. Ba't ang dami, honey? Misuno. Is that Dad's? Yeah, this is Dad's. 6. That was a new one, but it bloody What? ripped. Tight? Ripped. Ang dami niya ng gloves. All ripped. It's all ripped. Who's going with you? Moods and? That's it. Just the 2 of you. Bless you. Oh my God, are you gonna bring all of that? Sit them in there. Para kang magtatrabaho sa construction. Dala niya yung baggy. Baba, let's go. It's cold. Pasok tayo. Pasok, Baba. Andito na yung mga ito yung mga pinaglagyan ng baits or pampain sa lobster. So, tapos na siya. So, andito na yung mga box. Ingay. Baba, come on! Papa, let's go. What time are you leaving, Ann? We said he'd be here at 9, but... 9. Okay, come on. Oh, come on, Papa. Say good luck na to Daddy. Like that. What's this? Yung mga teas yun, oh. Oh, come on. Yung dalawang boys, alam nyo ba, ang aga nila nagising, andun na sila sa PS4. Ayaw nila ma-miss yung oras. Ayan na, ipagpapatuloy niya na yung breakfast niya. Kunti na lang naman pala. Good, Baba? Ha? Yeah. Why are you not looking at me? Huh? Why are you not looking at me? And ako, eto. Tapos na to, uploading na siya. What kind of golf ball is that? Titles. Fresh. I thought you like Mizuno, hon. Yeah, this is just golf ball. Ayun daw ang the best na golf balls, guys. Titleist. Okay. I'll say that. See ya. Right. Good luck. What time are you coming? How many holes? I don't. 18 holes lang naman. Maglalaro Oh, sila. so, yeah. See you. Good luck. And enjoy. Dad, you can't do it. Why? Let me try. You have to shape, hon. 5. You look lolo. Logo. You look lolo now. What did you do to it? Logo. What did I do? Nothing. That looks big. It looks like I've got a full-on beard. There's only a little bit there. I know. Logo. Anong ginawa ko? Lolo, what? He looks like what, Holly? Logo. Lolo. Ay, yung mga boys, ayun o, naglalaro sila ng PS4. Anong oras pa lang? Magna-9 pa lang, pero ang aga nilang nagising, siguro mga 8. Ano naman, walang pasok, kaya okay lang. 8, maaga na yung para sa Saturday, kasi minsan, late din sila nagigising pag walang pasok. So, hindi. May PS4 sila. Ano sila? I just went around the roundabout. Come on. Ha? That's the kid to go. Nanonood si Kuya ng footy. Ano na guys, 1:35 na. Can you do this? Yes, baby. I And want chips. chips. And Yes. kanina, Chips. Chips? Does I have chips? kanina, ang kinain nilang lunch is nag-sandwich lang sila. Nutella yung Nutella, eto. Kasi sabi ko, light lang yung kainin nila kasi magro-roast ako ng beef and roast vegetables. Yun ang dinner namin. Gusto niyo na yung chips? Akin na. Nag-shopping na si Oli doon sa kwarto niya. Gusto nila ng chips. Ito yung Pringles na
sour cream and onion. Okay, baba, Ito yung sisa ko. Sak, macho. Show your muscle to them, baba. Show your muscle. Sak, show your muscle. Yeah! Where's your ipit? Get your ipit. Nandito yung ipit mo. Halika. Aldo. It's hard, kuya. Aldo, can I go left? Akin na, because it's hard. Ako na. Ang strong niya talaga. 1 inch and put it, ako na. Nakakabit siya, Okay. How many pieces? 5 pieces. 1. Here. Nurse boys. 2. 3. And this one, put it back there, please. Thank you. So, wala naman masyadong ganap. Naglaro lang sila ng PS4 and after, nanunod na sila ng footy kasi footy season na ngayon. And tingnan nyo, sabi ko sa inyo, walang nanonood sa field. Tingnan nyo, empty. Walang nanonood kasi nga, 'di ba? Dahil sa sitwasyon natin ngayon. Ayan, walang nag-cheer sa kanila. Sila lang. Kaya minsan parang boring din panoorin kasi alam mo yung parang hindi live. Hindi alive. Kasi walang, ayan Ayan lang yung nag-cheer si Kuya. Ang suot niya, yung team na uniform ng Acida. Babalik na ako ng pumpkin and carrots. Tingnan nyo yung carrots. Ang liliit as in. Ito na lang yung carrots dito sa bahay. Sobrang liit. So, okay na yan. And painitin ko muna pala yung oven. Kasi magro-roast tayo. And patata. Magbabalik lang muna ako ng mga vegetables. In my world, I don't worry, darling. I just smile, 'cause you're... Si Kuya lang nag-cheer dun sa kanyang team. Kayo guys, anong ulam nyo? Alam nyo ba, hindi ako nag-upload ngayon sa Chona's Kitchen. Kasi, parang hindi akma na magluluto-luto tayo. Tapos yung mga tao, hindi makalabas-labas. Or walang pambili. Alam mo yun, kasi nga hindi nag-work yung mga tao. Tapos magkikrave sila kung ano man lulutuin natin doon. Pero siguro, magluto lang ako ng, hindi ko alam, apple crumble kasi request ni Jan. So sabi ko, i-film ko pa naggawa. Kasi matagal na yun, request ni Jan yung apple crumble. Di ba bumili ako ng apple, maraming apple, yung green apple. Hindi ko pa rin sila na andun pa rin sila, So siguro yun ang gawin ko. Ay, pangit na siya. Huwag kang ganyan kasi wala tayong bawal magtapon. Dapat, ayan, alisin lang yung may konting, hindi pwedeng isabay. Kasi ngayon, nagkakaubusan nga sa supermarket ng mga kung ano-anong pagkain. Binibili na lang kung anong available. Ilang balik din ako na yung binibili ko ay kung ano lang yung nandoon kasi hindi ka pwede maghanap, hindi ka pwede magpili kasi wala kang pagpipilian. Hi, Baba! Milk. Manners? Please. Kuya, please, give her milk, please. Thanks, Kuya. Milk. Say manners to Kuya. Please. Thanks, Kuya. Boneless, It's so tall. shoulder pork. So, yun. Meron tayong isa nun. May isa akong mince na yung ginili na nabili natin na nahanap ko sa ilalim. Yun, meron akong nag-iisa doon. Spaghetti natin yun one day. Dahil nakabili na tayong spaghetti sa Foodland. Kasi wala sa Coles, wala sa Woolies, kundi sa Foodland tayo nakabili. Read between these lines. And ito palang butternut pumpkin. Ito pa yung kalahati nung last time na nag-roast beef ako at saka nag-roast vegetables. Ito yung nabili namin sa Renmark. Nung nag-Renmark kami. Ito yung kalahati. And okay pa siya.
Hindi pa siya sira. As in, okay pa siya. Oh. Hindi pa siya malambot. So, ito yung kalahati. Matagal na rin to, ha? Long life tong pumpkin na to. Kasi matagal na. Ilang weeks na to. Nasa ref lang siya. And hindi pa siya, ano. Akala ko nga sira na siya, eh. Minsan kasi nagmo-mold siya pag medyo matagal na. Ito, wala talaga, oh. As in, ang ganda-ganda niya pa. Yung carrots, inubos ko kasi konti lang siya kasi maliliit. So, inubos ko yung carrots. You read between these lines, feeling fine, 'cause you said this is all you want. No more playing. Asan ko na pala yung vegetables and nakagawa na ako ng pang drizzle dito sa vegetables natin at saka dun sa sa roast beef. Mamadali na ako guys kasi 2:13 na. Magto 2:13 na. Eh, medyo matagal to. Ito ba? Gumawa na ako nito. Mga ano lang naman to yung mga iba-ibang klaseng herbs and olive oil. And kung anong seasoning na mayroon kayo, ilagay nyo. Tapos salt and pepper. So yun yung mga nilagay ko and ano pa ba? Konting asukal. Konting-konti lang. Para mabalance lang yung alat. Tapos, i-drizzle na natin dito. Meron pa ba akong olive oil? Piling ko meron pa akong nabili olive oil. So, ilalagay ko na to kasi medyo matagal din to eh. Kasi medyo malaki yung ating roast. Compare nung last time, mas maliit yung roast beef. Yung pang roast beef. So, ngayon parang medyo malaki yan. So, tingnan natin kung ilang oras siya. Kasi depende yan kung gaano kalaki yung roast beef nyo. Ilalagay yan sa minsan may 2 oras, 3, may 1.5. So, depende talaga. At saka depende rin sa init ng oven nyo. Naglagay na ako ng gloves. Para himasin natin itong mabuti. So, dyan wala pa rin. Nag-expect na yun na maaamoy niya na yung roast beef pagpasok niya dito. Nag-imagine na yun kasi request niya to eh. Hindi pa. Hinahati ko kasi para dun sa sa beef. So okay na to. Na-massage na natin siya ng maayos. Ulitin ko to. Ito ba? Ay, hindi pa. May brush pala ako para ito. So, ayan na yung... Hi! Ayan na yung ating pang-roast. Ha? Okay, so ito na yung ating iro-roast na vegetables. Ayan. Buksan ko lang to. And pat dry. Huwag niyong hugasan. Pat dry. Pag nabili nyo sa ganito, ha? Kasi malinis na to. Ipapat dry lang natin yung mga excess na blood. So, ayan ang itsura niya, guys. Ayan, oh. Ito, meron pa ako ditong konti. Ito, tira pa namin to nung nagpunta kami ng Friend Mart. Itong paper towel. At saka yan. Ipapatry lang natin to. Pag narinig ko na si Jan, narinig ko na yung pintuan. Hi! How did you go? Dad, we're winning! Dad, we're winning! Dad, we're winning! May ano siya, may cold sore We're siya. winning! Dad, Nagre-report si Kuya. Gumaling na siya, hindi niya pa naamoy. Dad, we're winning! Look! That's a good point. And kuha ko na oven bag. Last na lang. Last na to. Baba! Ang ingay mo na naman. Hindi ko na to kailangan. Ingay ng bahay namin, guys. Nandito na si Daddy eh. So, ayan. Okay na to.
Iba-brush ko lang. Ito na lang yung natira, oh. Okay pa naman to. Kasya pa naman to. I want this. Who won? Who won? How many of you? Just the two of you, Han? I got 237 and a 48. Who won? Who won, Han? 5-8 no. Sila yung ano. Sila lang naman magkaibig. Naglaro lang sila. 5-8 no. Dad's winning. Mate, we can lost. Is that competition or just playing? Ah, competition? Competition pala guys. Akala ko ano lang. Naglaro lang silang kaibigan niya. Hindi niya pa raw alam yung ano, kung sino nanalo. Pero talo niya raw yung friend niya. Siya na talaga ang confidence na talo niya raw yung friend niya. Kasi nag-score naman sila. So alam na nila, kung magkasabay sila, alam na nila yung score. Pero yung mga ibang grupo, syempre hindi naman nila alam. Hanggang i-announce. Okay na to. Tingnan niya, insure niya. Baka ko ilagay sa plastic. Ayan siya. Mga dugo-dugo dyan. Ayan. Diba? Parang fresh na fresh pa kasi ang pula-pula pa ng beef natin. So, ilagay ko na to sa bag. Ilagay ko siyang mga 2 hours. Ano na eh. 3:35 na. Ilagay natin to sa oven, guys. 2 hours. Igpitin ko yung mga kalat ko dito. Okay, nakaset siyang 2 hours. And, balikan ko kayo mamaya. Lilinisin ko lang yung aking mga kalat dito. Reminiscing on the time when we first met. I was tongue-tied, super fast. Tell your shirt again, huh? I could not wait to show you. I cherish all your lines. And after all this time, feeling fine. 'Cause you said this is all you want. No more playing, playing, playing on all this. Waiting, waiting, waiting. I call you mine. I know you feel the same as I do. No more playing, wishing, waiting. I was taking, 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 baby. You were turning me up and you were turning me. Wow, smells good. Ang liit ng mukha mo. Nag-shave siya, guys. Kasi di ba kanina sabi ko, mukha na siyang matanda. Ayun, nag-shave siya. Tapos, ginamit niya yung binigay ko sa kanya moisturizer sa mukha. Ang bango. Yung regalo ko yun sa kanya nung Christmas. That one the price, but The horse? price. So I'm gonna have to use that. Why did you give it blood? Wow, what's wrong, honey? Are you sore? Where? Ba? Masakit na naman yung likod niya. Yung dito ba? Yung dito, oh. Nagpalagay siya kay kuya ng ointment. Baba, are you gonna have a bath? Yeah! You and kuya? Yeah! Magbabat sila mamaya. Dad, go and have a bath! Stay up here. Yeah. And that bit there, look. Look. Yeah. Okay. Reminiscing on the time when we first met. I was tongue-tied, stupefied. What was it that I said? Probably something foolish that didn't make much sense. But you remembered a year later when I saw you next. When I told you. Ang maghugas, malinis na yung kusina. Andito sila, oh. Nanonood ng Footy. Footy season na kasi. Hi, Zaki boy! Where's your clothes? Hindi siya nagti-t-shirt pag nandito sa bahay. Lalo pag mainit. Si Kuya okay lang. Say hi, Kuya. Hi. What are you doing, Baba? Inalis mo na naman yung ipit mo. I'm gonna write
Draw. Wow, tingnan, nagdo-draw siya, guys. Is that square? What are you? What's that? That's the tableware. Oh, table and chairs. I want to keep mine. For this. Okay. Wow. And the top. What's that? And the toes. What's that? A top. A car? Yeah. Table and chair and car? Yeah. Is that our garage? Yes. Alright. And we're gonna for like. What? Mahilig siya mag-draw. Dad, that hurt. Where's your ipit na naman? This. Huh? Find your ipit. Come on. Ayun yung talaga. So that one is you. Okay. Told you gonna get. Kunin ni Kuya. Inutusan siya ng daddy niya na kunin yung... Where's the old Doritos? Is it finished? Dad, I ate them all. Wala, yung pangalawang ano na yun, pangalawang packet na yun. Naubos na pala nila kahapon yung isa. Hindi ko pa rin sila na-transfer doon sa kwarto ni Holly. And yan na yung last natin na Doritos, Kuya. Don't usually have more Doritos. This last one. Ah, that's the cheese one. Ayan ang gustong-gusto niya. Do you want me to open it? Kasi alas 3 pa lang naman. So sabi ni Jan, mag-snack muna raw. I'm not sure, Kuya. Well, Daddy said he wants some. Wait, Dad. Yes, Do you next to want that. some of this? Do you want salsa, ha? Ayaw niya ng salsa. Sige. Hot. Okay, can I have some? Awesome. Nah, you draw. Can I have some, Kuya? Kahapon, dahil dito nakakain. Naubos na pala nila. Favorite nila to eh. Lalo si Kuya. Itong salsa. Careful, ha? Yummy. Sarap. What? Because we have Nah. nice tea. Sarap. He missed it. Dad. No, we didn't. Yeah? That thing that thing that we just delayed last night. Last night, nagsumbong Yes, siya. you did, liar. Liar. Careful, Baba. Fire. Bully ka ha. Binubully mo ang daddy mo. Han, can I have some please? Sarap, Kuya. Nasarap yung salsa. Can I have some na, please? So, ganito yung ginagawa namin ngayon, guys. Walang labas-labas. Sarap. Para sa inyo, guys. Oh. Oh my God. Good, Baba? Are you dipping? Do you like the salsa? That's salsa. Yeah. That's toy. Do you like it, Holly? Okay. Alright. These ones is Is it yummy, Zach? Zach, get t-shirt, please. Para kang tambay sa kanto na. Zach. Siya sa daddy. Para kang tambay. Dito ko linagay yung aking Doritos, oh. Kasi andun kay Jen, oh. Mom. Napapagod ako kakakuha. What's that? You like it? Si Kuya, dito na yung kumukuha. Mom. Do you know all those bowls? What balls? Ah, Holly's balls? Yeah, like them. Yeah, what? When her baby milk, she spilled some in there, like some milk in her thing. It's alright. I wash it. I Sarap. need a hole. Sana next time, pag lumabas ako, sana maalala kong kumuha ng Doritos siya kaya yung dip. What? Well, Daddy. Binigay na ni Jung kay Kuya. And tingnan nyo, guys. Wala nang laman. Ayan na lang. Nanonood pa rin kami ng footy. Kasi team yan ni Jan tsaka ni Kuya. What's your team, Zach? West Coast. West Coast. Siya lang yung naiiba dito sa bahay. How about you? What's your team? This is what What's your... Resident or West Coast? you can choose a different thing. Like
Bombers. Bombers. So, bombers is, ano, acid. Yes. Oh, Rylan? Yan daw yung ginagawa ng pinsan niya, si Rylan. Yung kapatid ni Hunter. Wala na, kuya. Put it back now. Close it and put in the fridge, please. Thank you. Last na, wala na. Boss, put in the bin, please. Thank you. Oh my God. You don't have to shoot them. What are you saying? There's that. Nothing. Stole the red gang club. Ah, the PS4. Asan ka na? Yeah. Si Holly, uminom na siya ng gatas. Oh. Mom, I have no milk. We have more in the fridge. I have some. Okay. When Good? Mom. I love you too, Holly. Ay, sarap. We have some Fruit Loops. Fruit Loops? Don't eat, kuya, because we're having tea. No, gusto niyang kumain ng Fruit Loops. Yeah, have Fruit Loops, mate. So, Oh, look some. No, I'm right. We're having tea soon. That's right. I'm hungry. Gutom pa siya. I'm hungry. Just wait for our tea. Ayan, may hawak na naman siyang pang spray kasi may langaw siyang nakikita. Ano siya eh. Galit siya sa mga langaw din. Anong isa daw? Isa. Dalawa, tatlo. Hindi pa rin luto yung ano guys. Hindi pa naman kasi 2 hours yung ating roast beef. Yeah. Dito lang kami oh. Nakaupo sa couch and nanonood pa rin na. At talong, sigarilyas at mani, sitaw, bataw, simbaba, tani, kundo, patula, put kalabasa. Is that the door? Si Sak, hinahanap niya yung langaw. Sabi ni Sak, nandun na sa may pintuan. Sak! Ay, pinapapunta niya dito. It's alright, Sak. It's alright. May mga ano ka, mark ka ng gatas dyan, Baba. Oh. Good job, Baba. You wash your hands and you put lotion. Good job. Who's winning, Kuya? yeah, How many minutes? 9 seconds. 9 seconds na lang, 19. guys. 19. 19 seconds. Hello. Who's winning so far? Sila. Pero pwede pa yan magbago. Maybe I don't need more legs. Oops. Ay, malulobat pa ako. Sana wag malobat. 11 minutes. 11 seconds. Ayan si Kuya. Ayan si Holly. Nag-drawing pa rin si Kuya. Oh. Can't watch. Why? Go watch. Oh. Yeah! Yay! Nanalo sila. How many points? Only 6. Only 6? Oh. Yeah. Pwede yun mag-change kasi pag one goal is 6 points, right, Han? Yeah. Kung nasa kalaban yun, pag na-shoot yun sa isang one goal, 6 tie. Give me 5. Ayan. Hindi pa 2 hours yung roast beef natin. Siya naglalaro siya ng PS4. Here si Sak. Binigay ni Sak kay dyan yung remote. Where's Holly? Is Holly asleep? Daddy? Daddy? Holly? Tulog? She sleeps. Oh, yeah. Tulog ang baba namin. Behind you. Narinig niya na yun. Tinatawag na ako ng aking, oven. I don't want that. Gutom na si Jan. Ayan. 2 hours na siya. Anong oras na? Linagay ko siya mga 3, 3. Ayan. Yan na yung oras. Nakalimutan ko. Basta 2 hours siya. Oh. And binuksan niya daw to ni Johnny Boy kanina. Kasi nga, nabanguhan siya. Ayan. Alisin ko na. Okay na to. 2 hours na. Ayan yung veggies natin, guys. Takpan ko muna to ng aluminum foil. Dito muna ikaw. And
And ito yung roast. Oh, sandali lang. Hindi kaya ng isang kamay yan. Basta yun siya. Ng aluminum foil. Kasi tatakpan ko muna yung vegetables. And then plate para sa ating roast beef. So, ito yung roast beef. Ayan guys. Oh, tumutulo siya. Wala ko ng sabaw na konti. Pero, kasi oil to. Tapos, ano siya. Tatanggalin ko yung oil. Oh, wait. Huwag kang ganyan. Oops. Yung sabaw. Para sa gravy mamaya. Ay, hindi naman siya ganun kataba. Ang ganda yung sabaw niya. Oh. Kita niyo guys. Init. Init siya. Oops. Mainit yung ilalim ng yung plastic ba. Pero yung ibaba, itong nahawakan ko, hindi naman siya ganun kainit. Kaya naman siya. Ipakita ko sa inyo mamaya yung sabaw. Oh, ang lambot. We're gonna rest this for a while. Ayan, guys. Ayan siya. And ayan yung likod. Oh, ilagay natin siya dito. And takpan. Alisin ko na muna yung ito, si Jan. Dati nung nag-serve ako ng may ganito, nainis talaga siya. Para mawawalan siya ng gana. Minsan kasi, alam mo naman, minsan nakakalimot tayo. Hindi naman tayo perfectong tao. And ayan na siya guys. Nasa plato na siya. Tatakpan natin siya ng aluminum foil kasi hindi pa naman kami kakain. Isiset lang natin sa 4 hours. Siguro mga ilang minuto. Ilang minutes. Okay na siya. And eto pala, magtipid tayo sa aluminum foil. May takip pala ako dito sa roast. Eto yung roast, guys. Roast vegetables. Ayan na yung beef. And eto yung ating roast vegetables. O yun. So, tatakpan natin siya. Ayan. And eto yung sabaw. Aalisin ko yan, diba? Nakita niyo, umangat yung oil. Aalisin ko yung oil. Tapos, eto ang gagawin kong gravy. So, mamaya. So, relax muna kami dito, guys, habang hindi pa naman kakain ng dinner. Kasi, pinapaano ko muna yung beef, pinapaset, kasi sobrang init niya pa. Pinapanood si Jan sa, sa Facebook na, is it drumming? Oh, really. Yeah, kahit ano na lang pinapanood niya sa Facebook. And si Holly tulog, and yung dalawang boys, PS4. Mom, Yes? I made a house. You made a house. What's that game? Minecraft. Minecraft naman. Ayoko yan. Disney. Yeah, nahihilo ako. So, relax muna kami dito, guys. Si Oli tulog andun, oh. And nakauna pala yung heater namin. Pero si Sak, tingnan nyo, wala pa rin siyang damit. Sak, get clothes, please. Get top, t-shirt, or something. Ayaw niya talaga. Bahala ka dyan. 5:40 na, guys. And, ang gagawin ko ay tatanggalin ko yung nasa ibabaw. Tapos, kuha akong konting sabaw. Eto ba yung liquid na to. And, kuha ako ng, painit pala ako ng tubig. Ayan. Ilaw ng tubig. And, gagawa ko ng gravy. Pakita ko sa inyo yung pagka-oil niya. Ayan, tingnan niya. Oh. Ilagay natin yan dito. Ayan, tatanggalin ko lang yung oil. Natanggal ko na yung oil. And eto na yung natira. Pero kalahati lang yung gagamitin ko nito kasi maglalagay ako ng mainit na tubig. Ayan, kumuha lang ako ng kalahati. And eto, itatapon to ni dyan sa labas. Hindi ko to tinatapon dito sa sink kasi magbablock siya dyan. So, ngayon, maglagay ako ng mainit na tubig. And kunin ko yung gravy. Yung gravy na nabili namin sa Renmark. Itong gravy, guys. Ito ang ilalagay ko. Tingnan nyo sila. Ngayon, minamadali na nila ako. Wait, it's coming, boys. Nakat ko na yung
Ito sana gagamitin ko para ikat yung meat kasi ayan, meron kasing akong chopping board na iba-iba siya gagamitin. Ito para sa mainit na meat and ito para sa raw meat. Ayan. So siguro hindi ko ito gamitin. Ayan, si Holly tulog pa. So ito, dito ko na lang siya ikat. Para tipid sa hugasan. And, oh. Ginigising na ni Jen si Holly. Tingnan niyo sila. Try muna natin. Ang unang subo. Ang lambot niya. Ha? Try din si Sak. Yung guys. Hurry up! Hey. Nagsusukan sila. Get out of the kitchen. That's right. Get out of here. Oh, yum yum. Si Kuya gusto rin mag-try. Tingnan niya. Tingnan niya guys. Yeah. Oh, he's hungry too. Okay, good. Playing on all this, waiting, I'll call you mine. Si Sak yung nag-ayos ng table. And eto na yung gravy natin, guys. And eto na yung, naano ko na yung mga pagkain nila. Na ilagay ko na sa mga plato. Eto yung kay John. So, lagyan ko ng gravy yung kay Holly. Ito kay Holly, oh. Lagyan natin siya ng gravy. Alam ko, ayaw niya ng gravy. Hala. Well, what are you using the bird for? Kay Kuya, walang rice. Veggies tayo, Kuya. Sam, I'm having Are you gonna toast the egg? rice. No rice na. Guys, Zachary. Takpan ko yung kay Holly kasi tulog pa pala si Holly. Akala ko ginising na niya. Takpan lang muna natin yung kay Baba. Then kami kain na kami, guys. Ito yung akin and may tira pa dyan. So, kain! I could not wait to show you. I cherish all your lines. Tapos na silang lahat, yung mga bat. At si Holly tulog pa rin and yan. Yeah, well, beautiful. Tapos na siya. Naglo-lollipop si Kuya. Can you wake up, Holly, please, ha? Did before, she didn't wake up. Baba! I already have my lollipop. Siya yung naguhugas, guys. Hi, honey. The popcorn. Yung popcorn kasi yung mga bata, magmo-movie sila and si Kuya. Oh, you gonna have a shower, ha? Ito pala yung tira. Naubos na yung vegetables. Si Holly tulog pa rin. Yeah, wash your hands pala, Baba. Wash your hands. Okay, wash your hands. Monkey! Oh, hold on. Wash your hands. Wash your hands. For now. Si Sak kasi maghahawak. Si Holly tulog pa, guys. Hindi pa siya kumakain. Pero i-close ko na yung vlog kasi wala naman pag ano na. Maliligo na itong mga bata. Oh, you can have a shower, ha? Okay, guys. Thank you. Please like, ha? Honey? I'd say outside, I love you. Yeah, alright. Sabi ni Jen, kahit hindi na raw sila maligo kasi hindi naman sila lumabas. Hindi talaga sila lumabas. As in, maghapon sila dito lang sa bahay. So, yun na guys yung vlog. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on our next vlog. Keep safe, guys. Good night, boys. Good night, Han. Good night. Good night na ako sa inyo, guys. Tingnan nyo siya. Are you obsessed with my car, Han? I could not wait to show you. To me, who you see, 'cause